Good evening everyone! Welcome dito sa Health Talk by Doc Mike. Welcome po, magandang gabi po. Happy Wednesday, happy September 15, 2021. Sa lahat po ng viewers natin dito sa ating YouTube channel at sa ating Facebook page, Health Talk by Doc Mike. If you're not yet a subscriber, please do subscribe sa ating YouTube and you could always follow us sa ating Facebook page, Health Talk by Doc Mike. Sa lahat po ng mga nagbigay ng feedbacks, comments, and suggestion regarding our past episode, maraming salamat po. Nang dahil po sa inyo, ginaganahan po tayong mag-create ng mga magagandang contents. And tonight, since you've requested for this one at marami tayo mga kababayan na may problemang ganito. Ano nga ba ang PCOS or Polycystic Ovary Syndrome? Yan po ang ating pag-uusapan ngayong gabi. Polycystic Ovary Syndrome, PCOS, the causes, symptoms, prevention. So before we move forward to our discussion, please watch this. Yes, good evening po once again. Sa lahat po ng viewers natin na nakaantabay sa ating chat box, magandang gabi po. Flory Manuel, Jane Ocampo, Maricel Colos, Precious Tabilin, and Rosalia Barcolta. Kayo pong lahat na nanonood ngayong gabi, maraming salamat po. Sit back and relax dahil po ang didiscuss natin ngayong gabi, makaka-relate po ang mga kababaihan, mga mothers out there, mga tita natin, auntie natin, o regardless po, basta mga kababaihan po. Because, alam niyo po ba na itong sakit na ito ay common, pero minsan, hindi na-diagnose ng mga, hindi kaagad nagpapatingin si kababayan natin at saka medyo late na-diagnose. Ano nga ba ang PCOS? Sige, simulan na po natin ang ating discussion. Sa lahat po ng mga nanonood, if you have questions, feel free, ilagay lang po sa chat box at susubukan po natin a-answerin ang mga yan. And you could always share ito pong mga episode natin para po makatulong tayo sa ating mga kababayan, particularly ang mga kababayan nating OFWs, ang mga mothers, masisipag na mga mothers na nandito sa Hong Kong. Okay, magandang gabi po sa inyong lahat dyan. I know some of you are still very busy working na medyo late na ng gabi. Anyway, sabi ko nga po, ang pag-uusapan natin ay tungkol sa Polycystic Ovary Syndrome. Ano nga ba ang PCOS? Marami po sa ating mga kababayan ang nagkakaroon po ng problemang ito. So ngayong gabi po, ang pag-uusapan natin ay titingnan po natin ang mga symptoms. Ano nga ba ang mga sintomas or symptoms ng PCOS? Kasama din po yung causes. Bakit nagkakaroon ang isang babae or mga kababaihan ng PCOS or polycystic? So ibig sabihin ng poly, madami, maraming cyst na nandoon sa kanyang ovary. Bakit nagkaroon ng ganito? Ano ang mga sintomas? Ano ang causes? Paano nadadiagnose ito or paano nasusuri ito? At paano o ano ang treatment na gagawin sa mga kababayan po na merong PCOS? At meron din bang mga home remedies na pwede natin gawin or gamitin para ma-prevent natin ang sakit na ito? Okay, so yan po ang kabuuan ng pag-uusapan natin ngayong gabi. Ayan, marami na mga nanonood sa atin, nag-ask na ng questions. Ano daw ang symptoms? Ano daw ang gamot? Sige, excited na sila. Siyempre po, before tayo mag-umpisang mag-discuss, i-anuhin lang po natin, i-recap po natin. Mga kababaihan, meron po kayong dalawang ovaries. Okay? Yung right ovary at saka yung left ovaries. These ovaries are small, oval-shaped glands. They are located on either side ng inyo pong uterus. Ito po ang uterus ninyo. Meron pong isang ovaryo dyan at meron din sa kabila. Each month po, bawat buwan, nag-ovulate po kayo mga kababaihan
on your reproductive age, kung napapansin nyo po, ito ang egg, and then it would be deposited dito po sa matres, and if in case na hindi po siya ma-fertilized ng sperm cell, magti-trigger po yung tinatawag na menstruation hanggang kayo po ay magbi-bleed every month. So yun po yung tanging mechanism na in a simpler terms, bakit po kayo nagre-regla. Okay? And ovaries produce eggs at saka po hormones. Yung pong hormones dyan, syempre alam nyo naman po siguro yung hormones na estrogen, progesterone, and so on and so forth. So yan po yung pag-uusapan natin ngayong gabi. Pag po sinabing PCOS, alam nyo po ba that it affects 6 to 10% ng mga kababaihan, and it is one of the most common endocrine disorder in women during their reproductive years, or yung tinatawag na sa panahon na kayo ay pwedeng magbuntis. So imagine, it's around 6 to 10%. Maaring dito po sa mga kababayan nating nanonood ngayon, ay meron po sa inyo na merong endocrine problems or may problema sa kanilang ovary. Okay, nagkaroon po ng polycystic. Ayan, may nagtatanong, how about po yung polycystic ovarian morphology? So pakinggan nyo pong mabuti itong ating discussion na ito. Sabi ko nga kanina, pag sinabing polycystic, poly means many, cystic may cyst. So maraming cyst na nandyan sa ovary. Okay? Bakit po nagkaroon ng ganon? Ang Polycystic Ovary Syndrome, ito po ay isang uri ng hormonal disorder. Pag po hormonal disorder, maaari po may problema sa inyong estrogen or sa inyong progesterone. So depende po kung anong hormone ang problema or yung tinatawag na mga androgen among women of reproductive age. So, ibig pong sabihin, the moment na nagsimula po kayo magregla, hanggang hindi pa kayo nagme-menopause, so prone po kayo dito sa Polycystic Ovary Syndrome na ito. So, it means during your reproductive period. So, imagine, mahaba po yan. So, sabihin natin mula 16 or 14 years old to at least 44 years old or 50 years old. So depende po hanggang hindi kayo nagme-menopause. Okay? Going back. So aside po doon, this patient na merong PCOS, they may have infrequent or prolonged menstrual period or excess male hormone androgen levels. So, ibig pong sabihin, yung pong pagre-regla ni mother or ni ate ay may problema. Maari pong mahaba ang pagme-mens ni ate. Maari pong ito ay umaabot minsan, di ba? Minsan ang cycle po nyo every month meron. Maaring ito medyo may kahabaan. Maaring magkaroon siya ngayon, ang susunod after 2 months, after 3 months. Or medyo may pagkahaba ng kanyang menstrual period. So, hindi po regular ang kanyang menstrual period. So, the ovaries may develop numerous small collection of fluid, what we call the follicles, and nagfi-fail po sila na ma-release into eggs. So, yun po ang nangyayari sa polycystic. Ano ang mga sintomas dito po sa polycystic? Because the signs and symptoms of PCOS sometimes develop around the time during your first menstrual period or during your puberty, and sometimes PCOS develop later na in life in response, okay, to a substantial weight gain. So, ibig pong sabihin, maari pong magsimula ang PCOS during your puberty years, yung sisimula po ninyo ng pagregla, okay? During your teens, at pwede po ito ma-carry over, okay? Lalo na po kung kayo ay biglang bumigat ang timbang, okay? So, yung pagiging overweight, medyo po may factor na related dito sa PCOS na ito, okay? And, sabi po dito,
ang mga simptomas, okay, ng pasyenteng may PCOS, because the signs and symptoms of PCOS, they vary po. Hindi po ibig sabihin lahat ng patient makaka-experience po ng irregular periods. Depende po. Okay, depende po sa pasyente. Iba-iba pong presentation ng pasyente, but most of them, they may have these signs and symptoms. Unang-una po, okay, tandaan po ninyo, to diagnose PCOS, sometimes it is made when you experience at least 2 of these signs. So dito po sa mga babanggitin kong mga signs, kung meron po kayo ditong dalawa, okay, at least dalawa, maari pong pumunta po kayo sa doktor po ninyo para po ma-examine at ma-evaluate po kayo mabuti. Baka po meron kayong PCOS na hindi po ninyo alam na PCOS pala yan. Okay, so ano po ang mga sintomas nito? Number 1, ang pagkakaroon po ng irregular periods. Yun po yung pinakauna. This infrequent, irregular, or prolonged menstrual period or menstrual cycle are the most common sign po ng PCOS. Okay? Example, you might have fewer than 9 periods in a year. Sa isang taon po, usually tatanong po ng OBGYN nyo yan, sa loob ng isang taon, ilang beses po kayong nagme-mens? Tatanong po yan. Kung ang sagot po ninyo ay kukonti sa 9 periods in a year or more than 35 days between periods and usually abnormally heavy periods, check na po. Okay? Check na kayo dyan. Tandaan po ninyo, less than 9 periods in a year, tapos more than 35 ang agwat niya, days between periods, and abnormal po na heavy ang period. So tandaan nyo po yon sa irregular, yung unang simptomas ha, dahil po itong irregular periods ang pinaka-common sa mga pasyenteng may PCOS. Okay, moving forward. Ang susunod po na simptomas, so after irregular periods, ang susunod po na signs and symptoms, yung pong tinatawag na excess androgen. Ano po ang ibig sabihin ng excess androgen? Ang excess androgen, ito po yung sobra-sobra, yung tinatawag nating male hormones. Okay, testosterone. This would result doon po sa physical signs na makikita natin sa pasyente. Ito po ay una, ang makikita po natin sa patient, nagkakaroon po para ng hair, para po may bigote, meron po siyang balbas, ang babae, ang mga mothers o mga ate po natin. Ibig pong sabihin, excess, sobra, meron po yung mga kababaihan ng testosterone or male hormone, tumataas. And it would result ng pagbabago sa physical sign. Tinutubuan po ng balbas, okay? And nagkakaroon po ng mga facial hair or body hair. So ayan po ha, yun po yung tinatawag na excess androgen. Or tinatawag na body hair, hirsutism, facial hair. And aside po doon, karamihan po ng mga may PCOS, nagkakaroon din po sila ng severe acne. Sobra-sobrang dami ng pimple. Nagkapatong-patong ang mga tigyawat sa pisngi. At nagkakaroon din po sila ng male pattern baldness. Nakakalbo. Nawawala yung part ng hair nila. Kasi pag tumataas po ang androgen, yung male hormone, ayan po, di ba pag sa lalaki, mataas ang hormone ng lalaki, nakakalbo, or sometimes nagkakaroon po ng mga body hair. So ito po, ngayon, technically, malalagay sa mga kababaihan, but supposed to be dapat wala, normally, di ba? Kaso dahil po sa may PCOS kayo, tumataas po yung male androgen, tumataas po yung male hormone, tendency, magkakaroon po ng mga facial hair, balbas, bigote, na yan. Okay? At severe acne. Marami po sa ating mga kababayan din na nagkakaroon ng maraming tigyawat. Tapos, irregular menstruation. Baka po PCOS yan ang nararamdaman po ninyo. So aside po sa irregular periods at excess androgen, meron din po yung polycystic ovaries.
Ito po yung mga polycystic ovaries morphology. This one, it varies. It might be enlarged, your ovaries might be enlarged and contain follicles that surround the egg. As a result, yung pong ovary po ninyo, yung ovaries nyo, might fail to function regularly. So, dahil po ito ay maraming mga follicles surrounding the egg, ang nangyari po, maraming fluid dyan sa palibot ng egg, ang nangyayari po yung ovary hindi po nagpa-function mabuti. So, in short, tignan nyo po kung alin sa tatlong symptoms na ito ang meron po kayo. Ang pinaka-common po yung irregular periods, followed by excess androgen, and definitely ito po yung pangatlo, polycystic. Kung meron po kayong dalawa, out of these three na sinabi ko, maaring meron po kayo ng Polycystic Ovary Syndrome. But to confirm this, you need to visit your OBGYN para po matest po kayong mabuti. Okay. Yan, marami pong salamat sa lahat po ng mga nanonood. Ayan, sabi ng mga viewers natin, ako po, Doc, nagkaroon po ako ng bigote ngayon. Okay? At irregular po ang aking menstrual cycle. So ayan po, baka po kayo ay merong polycystic. Okay? Ayan, may kaibigan akong ganyan, para siyang lalaki kasi may bigote. Tapos yung legs po niya, nagkaroon din po ng mga hair. Yan po, isa po sa mga sintomas ng Polycystic Ovary Syndrome, yung pong mga napapansin ninyo sa inyong mga kaibigan. Moving forward, alam po ba ninyo na at the age of 40 years old, mga kababaihan, 40% of women with PCOS will develop, ito po kasamaang palad, will develop a pre-diabetic or pre-diabetes or diabetes. So tandaan po ninyo, if you have PCOS, if you have these menstrual irregularities, menstrual problems, you are prone 40%. Okay, so mag-ingat po mga kababayan, mag-ingat po yung mga viewers natin, mga mothers out there, or mga kababaihan na mayroong pong PCOS, dapat po matreat ka agad yan or pumunta po kayo sa doktor nyo. Otherwise po, 40% based sa study, pwede pong tumuloy yan at magkaroon po kayo ng pre-diabetic state or magkaroon po kayo ng diabetes. So watch out po sa mga kinakain po ninyo. Okay, moving forward, aside dito sa 40 at 40, sabi nga, di ba, life begins at 40. Ito naman, 40 years old, mataas ang risk, 40% risk of women na pwedeng magkaroon po ng pre-diabetic or diabetes. So ngayon po, what causes PCOS? Actually, the exact cause of PCOS isn't unknown. However, there are factors that may play a significant role in the development or dun po sa causes ng PCOS. Okay? So unang-una po, I hope that you learn, medyo po mabagal tayo sa ating discussion kasi po medyo technical po ang mga terms. So I'm trying to explain po na para po maintindihan po ng ating mga kababayan na nanonood po sa atin, both on Facebook at saka sa YouTube po. And you can share this po sa mga kaibigan po ninyo para po makatulong tayo sa kanila. Unang-una po na cause, na possible cause or that may play a significant role para po sa development ng PCOS, ito pong tinatawag na excess insulin. Alam naman po ninyo na ang insulin is an hormone na pinoproduce ng ating pancreas na kailangan dahil po sa asukal natin sa katawan para magamit ng katawan natin for energy supply, di po ba? However, dahil po dito ang mga cells ng katawan natin nagiging resistant sila sa action ng insulin, yung blood sugar level natin sa katawan maari pong tumaas. At dahil po sa tumaas ang blood sugar level natin, ang katawan po natin maaring mag-produce ng mas maraming insulin or excess insulin. Ngayon po dahil sa sobra ang insulin natin sa katawan,
dahil po tumataas ang sugar natin sa katawan, tataas din si insulin. Yung pong excess insulin sa katawan, okay, it would increase, okay, i-increase po niya yung excess insulin, might increase yung androgen production. So tataas po ngayon yung androgen, yung male hormone natin kanina sinasabi, production causing difficulty with ovulation. So mahihirapan po mag-ovulate si ate dahil po sa tataas ang insulin niya. Okay, so una po yun. Pangalawa, maari din po dahil sa low-grade inflammation. Dahil po dito sa inflammation na ito, dahil po sa research, sinasabi na ang mga kababaihan with PCOS na merong low-grade inflammation, it can stimulate yung inyong ovaries para po mag-produce ng mas maraming androgen. However, it can lead to heart and blood vessel problems. So imagine niyo po na tumataas po yung mga androgen dyan, na stimulate si polycystic ovaries para po mag-produce ng mas maraming androgen. In return, marami pong masisira o marami pong magkakaroon ng problema sa loob ng katawan. So yung heart natin, maaaring magkaroon ng problema o yung mga blood vessels natin. Okay? Pangatlo, ano kaya pa ang pwede mag-cause nito? Sinasabi din po na dahil po sa genes, it can be inherited. So tignan nyo po, yung pong magulang po ninyo, baka po meron po, nagmana po kayo sa mga magulang kasi meron pong sinasabi based sa research that certain genes might be linked to PCOS. So tignan nyo po, i-ask nyo po yung kapatid ninyo, si mother, or yung mga tita po ninyo, baka po meron sa kanila na may PCOS at nasa lahi, okay? Namana, okay? Namana po ng kababayan natin. So ayan. Aside from this, sabi natin kanina yung excess androgen. Because yung excess androgen, ovaries produce abnormal high level of androgen. And it would result in hirsutism. So ayan po, maaring magka-facial hair ang ating mga viewers, mga kababayan, dahil po pag po nagkaroon po ng problema na ito, pwede po tayo magkaroon ng bigote, balbas, or sometimes acne. Okay? These androgens are hormones that can contribute to the growth and the reproduction ng mga lalaki at mga kababaihan. Usually, they are male hormones, but female body naturally produce a small amount. Baka sabihin nyo, saan po nanggaling yan? Ang hormone na yan. Yung pong mga kababaihan, nagpo-produce din po kayo ng androgen, but very, very small amount. Ang mga kalalakihan, madami yan ng androgen. Okay? Kaso nga lang, ang nangyari po sa mga kababaihan, dahil tumaas po yung androgen, ang nangyari po doon, ayan, nagka-male characteristic yung pong pagkakaroon ng bigote, pagkakaroon ng balbas, pagkakaroon ng facial hair, minsan sa legs, and also pagkakaroon po ng maraming pimples or yung tinatawag na acne. Okay. So ayan, marami po mga factors, mga causes kayo po na nalalaman po tonight. Moving forward, ano po ang complications? Okay, sa ating mga kababayan po na nanonood ngayon, ang mga complications po ng PCOS ay ang mga sumusunod. Ay masyado po maliit. O yan, dapat yung kanina na lang para mas malaki. Sa mga complications po, dahil po nagkaroon ng polycystic at nahihirapan po mag-ovulate or may problema sa ovulation. So, ang mga complications po, number one, maari pong si ate or si mother magkaroon po ng infertility. So, maari pong hindi po siya mabuntis or mahihirapan po siyang magbuntis because po sa problema ng PCOS. Another one, kung magbuntis naman po ang patient natin, prone po siyang magkaroon ng gestational diabetes. So, ibig pong sabihin, habang po siya'y buntis,
tumataas po ang sugar niya. At tendency, dahil po tumataas ang sugar ng pasyente habang buntis siya, maaari din po magkaroon ng yung baby po niya, pag pinanganak po, malaki, big baby. So prone po si mother na magkaroon. Pwede po magkaroon ng problema din si mother na magkaroon ng malaking baby, maaring prone din siya for cesarean delivery. O, ayan. Sabi ni Jazz, may problema daw, interrupted ang video, may problema daw ang signal natin. Okay po ba ang signal ko o hindi po ako nawawala? Okay? Yan, may nawala po ng signal si Miss Jazz. Interrupted po ang video niya, sabi. So moving forward, so aside po sa gestational diabetes, pwede rin pong magkaroon ang mother na nagbubuntis. Yan, sabi naman ni Abby, okay naman ang signal. Yan, okay ang signal. Wala pong interruption, Miss Jassy. Baka po si Miss Jassy ang nawalan ng signal. Loud and clear. Okay. Na-interrupt po daw ang video natin. Okay? Kaya nawala daw ako, sabi ng viewer natin. Baka po yung signal po ninyo, okay. Yun po may problema. Okay, moving forward. So aside po sa gestational diabetes, pwede rin pong magkaroon si mother na nabuntis, na may PCOS, na magkaroon siya ng pregnancy-induced high blood pressure. So ibig pong sabihin doon, haba pong siya ay nagbubuntis, bigla pong tumataas ang kanyang presyon. Di ba po, meron tinatawag na pre-eclampsia, eclampsia. So ayun po, pwede pong magkaroon or tumaas ang blood pressure ni mother habang po siya ay nagbubuntis. Dahil po sa pagtaas ng mga male, ng androgen na yan, isa sa mga complication ng PCOS din ay kahit po nabuntis siya, possible po na magkaroon po ng miscarriage or makunan po si mother or magkaroon po ng premature birth. So ang dami po, di ba? So ayan po yung mga possible complications. Okay, but not all naman. Meron po, depende po kung maaalagaan po kayo ng OB, kaya po yung mga nagbubuntis na may PCOS, dapat po yung monitoring po ninyo, yung pag-alaga po ng inyong doktor sa inyo. Huwag nyo pong baliwalain. Kaya nga po pinapabalik po kayo ng mga OB ninyo from time to time para po masuri kayo at mamonitor po kayo habang po kayo ay nagbubuntis. Kung nagbubuntis po kayo at may PCOS. Okay? Regardless, kahit po walang PCOS, dapat continuous po ang prenatal check-up po ninyo. Next one, we have the non-alcoholic steatohepatitis. Ang ibig lang pong sabihin nitong steatohepatitis, a severe liver inflammation. Ito po yung nag-accumulate yung fat at nagiging fatty liver. Okay, so pwede rin po yun. And another one, yung tinatawag pong metabolic syndrome. For metabolic syndrome, ito po ay isang cluster ng sakit na sama-sama po sila. Sad to say, dito po sa metabolic syndrome, kasama po yung mataas ang blood pressure, kasama ang mataas ang blood sugar, kasama ang mataas ang cholesterol at triglyceride level sa katawan, at mataas ang risk for cardiovascular problem. Ayan, sa mga kababayan po natin na nagpa-blood test, pag po kayo ay may mataas ang blood pressure, mataas po ang cholesterol or abnormal ang inyong cholesterol at saka triglyceride, mataas din po ang sugar or glucose ninyo. Okay? Yung pong risk ninyo for metabolic syndrome or cardiovascular problem ay mataas po. So, pag ganun po, meron kayo nung tatlong yon or apat na yon, maaari po kayo ay merong metabolic syndrome. We need to correct yung pong matataas na yon. Otherwise, marami pong mga sakit na pwedeng magkaroon kayo kung hindi po natin makokontrol yung mga binanggit kong mga test na yon. Ulitin po natin, kung mataas po ang inyong presyon, high blood pressure, mataas po ang blood sugar ninyo, abnormal or mataas ang cholesterol at triglyceride level ninyo, tumataas po yung risk for cardiovascular disease. Pag po sinabing cardiovascular disease, ano po yan? Siyempre, sakit sa puso yan. So, prone po kayo sa heart attack, prone kayo sa congestive heart failure, anything related sa heart. So, yan po yung mga condition na pwede po
na maging complication yan. So another complications nitong PCOS na ito, maaari din pong magkaroon kayo ng type 2 diabetes or magkaroon ng pre-diabetes. Pwede rin po kayong magkaroon ng sleep apnea, lalo na po yung mga kababayan natin malakas humilik. Okay? I guess last night po ba yun, yung nagkaroon tayo ng topic about sa ating kababayan dito, yung mga kababayan natin nagre-request na kung pwede mag-discuss daw ako ng snoring, yung sobra pong paghihilik. Another complications of PCOS, some patient may be or may have the following complications. Because of the problems na nararamdaman nila, maaari pong maka-experience sila ng some degree of depression, anxiety, and eating disorder. So ayan po, pag nababago na po yung nararamdaman nyo, hindi po kayo nakakapag-menstruate or yung regla po ninyo irregular, tapos medyo heavy, tapos masyado pong prolong, tapos yung pong mga nararamdaman ninyo, isa po sa mga complication at hindi po, kung hindi po kayo nagpapatingin, ayan po, depression, anxiety, and eating disorders. Some patient may experience abnormal uterine bleeding. So ayan po, from time to time, meron pong bleeding na hindi nila ma-expect kung saan po nanggagaling ang bleeding nila. And then, worst comes to worst, it may lead to cancer of the uterine lining o yung tinatawag na endometrial cancer. Okay? So, yan po ang mga complications ng PCOS. Kaya po kung kayo ay may nararamdaman doon sa mga binanggit kong symptoms kanina, signs and symptoms, please go to your doctor, irregular menstrual period, excess androgen, polycystic, etc. Okay, napapansin niyo po sa screen ninyo yung obesity naka-highlight po ng red. Because obesity is associated sa mga pasyenteng may PCOS and can worsen the complication of the disorder. Kung po kayo ay overweight at medyo obese, tapos meron pa po kayong PCOS, ayan, lalo pong yung complication at mga disorders, lalo pong gumograbe. Okay? So, yan lang po ang ibig sabihin yan. Okay, so how do doctors diagnose this one? Okay, dito po sa diagnosis, there's no specific test, definitive diagnosis for PCOS. However, your doctor will discuss you based on your history. Kaya nga po kinukuha, hindi po yung magsasabi ka, may sakit ako, ganito, hindi po ako makapag-regla, ganito, mahaba. Kung yun lang po ang history, hindi po natin makukuhang mabuti. We need to ask, kailan pa po nagsimula? Kailan pa po, ikwento nyo po sa akin, ganito po yun pumunta ang patient, sinabi ng patient, meron siyang irregular bleeding. Kailan pa po yan? This month? Last month? A year ago? 5 years ago? Kailangan po natin i-trace kung kailan po nagsimula. Yun po ang tamang pagkukwento ng history. Okay? Kaya po minsan, pag may kausap tayong pasyente, ano po ang pinakadahilan bakit kayo pumunta sa clinic? Masakit po ang ulo ko, masakit ang dibdib ko, masakit po ang bewang ko, masakit po ang paa ko. Ibig pong sabihin, lahat po na yun, sabay-sabay sumakit. So, kailangan nyo pong sabihin, ano po ang pinaka masakit, bakit po kayo pumunta sa clinic? Because yung pong iba, maaring hindi po related sa current condition nyo ngayon. Wala po sa present illness. Nandun po siguro yan sa past medical history. Same din po dito sa PCOS. Kaya po pag nagkwento kayo sa doktor ninyo, sa OB po ninyo, kailangan nyo pong ikwento kung kailan nagsimula yan, kung 2 years ago, 2 years ago. Dati po ba nagre-regla kayo tapos biglang nag-stop? Tapos ngayon po medyo mahaba na, prolonged period na, etc. Okay? So ganun po yon. So this would include a medical history, including your menstrual period and your weight changes. That's why doctors would ask you ilan pong beses, kailan po kayong unang nagregla, anong edad? Sabihin nyo, 12 years old. Regular po ba? Gaano po katagal?
3 to 5 days. Every month po ba? 28 days, 40 days, 50 days, etc. So sasabihin niyo po yon. May asawa po kayo. Like for example, sasabihin, pag tinanong natin ng pasyente natin, married po ba kayo or single? Single, sabihin niya. Tapos tatanungin pa po namin siya ulit. Single na may anak, or single na walang anak. So there would be some differences. Tapos po, ilang beses kayong nanganak. Okay? Ilang beses kayong nagbuntis. Ilang beses niyo po yung naglabas kayo ng baby. Is it normal delivery po lahat? Or is it cesarean delivery? So medyo detalyado po ang pagtatanong pagdating dito kung ito po ang problema natin sa patient. And then the weight changes. Nabago po ba ang timbang ninyo? Mula po ba dati 100 kilos kayo tapos naging 150 kilos kayo? Parang may ganun ba? Sobrang bigat naman yata. Okay? And then, aside po doon sa mga history na sinasabi natin, at gagawa din po ng physical exam. This would include checking of the signs, excess hair, kung meron po kayong napapansin ng doktor, kung meron kayong facial hair, may bigote, insulin resistance, and sometimes acne. Gagawa din po ng pelvic exam dyan para po masilip, visually, manually, yung pong mga reproductive organs. Okay? Some blood tests gagawin din po dyan. Blood tests may be able to analyze, measure some irregularities, androgen excess, yung pong glucose na binabanggit natin kanina, yung sugar, yung fasting glucose or fasting cholesterol, and fasting triglyceride. So yung pong triglyceride, hindi lang po sa lipid profile yan. Marami din po tayong test na pwedeng tignan dyan. And also, napapansin nyo po sa screen nyo, may ginagawang nag-ultrasound. So ginagawa din po yan. Nire-request din natin yan. So hindi lang po minsan iisang test ang ginagawa. Series of tests. Just imagine kung gaano po kabusisi para po malaman mabuti itong PCOS na ito. However, again, there are some procedures that are expensive. So kailangan po tayong mag-save just in case para dyan. Like for example, an ultrasound. Because an ultrasound, it's important po para po makita, masuri, mabuti yung mga images or mga structures inside. Kasi po yung ultrasound, para po ma-visualize mabuti, makita yung mga organs sa loob. Like your ovaries, your uterus, fallopian, etc. etc. So kailangan pong makitang mabuti yan. So to diagnose this, history, a pelvic exam, and series of tests. Okay. So for the test, I've mentioned, kukuha na po kayo ng blood pressure. So that's why blood pressure is very important. Yung glucose tolerance test, okay? A fasting cholesterol, and a fasting triglyceride. Some tests, kung nagkakaroon ng depression, iti-test din po yan, or yung anxiety. And also, screening for obstructive sleep apnea. Particularly po yung mga naghihilik-hilik. So may mga specific test po para dyan. Ayan, sabi ng ating viewer na si Flor, sabi niya, been through all of those tests, Doc. So ayan kung kayo po ay nakakaranas ng mga sintomas na yan, marami po kayong pagdadaanan na test na ganyan. Kung maganda sana kung lahat ng test na yan sa government hospital, particularly dito sa Hong Kong, tinitest naman yan. However, pag emergency, ayan, wala kang babayaran. Kaso nga lang po dito sa Hong Kong, pag hindi emergency, medyo may katagalan po sa public hospital. Okay, moving forward in terms of the treatment. Paano po tinitreat ito? Because PCOS treatment focusing on managing based on the individual concern. So maari pong si pasyente A, sabihin natin si pasyente number 1 at si pasyente number 2 may PCOS silang pareho, pero maari pong iba ang manifestations, iba ang simptomas na problema ng bawat isa. Okay? So we manage based on the symptoms, we manage based kung ano po ang nirereklamo ng pasyente. Kahit po parehong PCOS, let's say for example, yung isa more on the infertility ang pinaka-concern niya. Yung isa na may PCOS, ang pinaka-concern naman niya is acne.
So magkaiba po yun, although parehong PCOS sila. So it depends po sa pasyente. So it based on the individual concern, such as kung problema niya nga infertility, problema niya yung pag-facial hair niya or sobrang acne or obesity. So specific treatment also involve specific lifestyle changes or certain medication. So ayan po yan. Lifestyle changes, yung po mga kababayan natin, your doctor might recommend you, lalo na po sa mga overweight nating pasyente, obese na pasyente, weight loss sa pamamagitan po ng low-calorie diet combined with a moderate exercise, like for example, reduction in your weight. Losing 5% of your body weight might improve your condition. Losing weight may also increase the effectiveness of medications na pwede pong ibigay ng doktor sa inyo na kung meron po kayong PCOS and can help with your infertility. Okay? So, lifestyle modification ang kailangan natin. So, number 1. Pangalawa po, ay dito na po, ang gagawin po ng doktor, magbibigay na po ng hormonal birth control pills. Okay? So marami po yan. So oral birth control pills contain hormones that prevent the ovulation and reduce the severity of some of the menstrual cramps. So depende na po ito sa doktor kung ano po ang susuri ng doktor sa inyo mabuti, kung ano po ang problema. Okay? In terms of kung hormonal birth control. Do not take medications right away. You need to visit your doctor para po ma-examine po kayong mabuti. And then, some doctors may advise to you again for healthy weight so that yung pong insulin and androgen level ninyo ma-restore yung ovulation. And some patient, ang ginagawa po dyan is minsan nire-recommend din sila or kinoko-manage with a dietitian for helping in reaching yung weight loss goal ng pasyente natin. Huwag pong mabilis mag-lose ng weight. Huwag pong sobra-sobra yung bagsak kaagad ang weight. Hindi po, masama din po yon. Meron pong specific percentage lang ng katawan na pwede tayo mag-lose ng weight gradually, hindi po biglaan. Kasi po kung biglaan yan, maaari pong mag-damage ng kidney at liver po ninyo. So mag-ingat po kayo. Okay? Next one, you need to limit your carbohydrate intake. I advise our viewers na low-fat, high-carbohydrate diet might increase your insulin level. So you need to ask your doctor about a low carbohydrate diet if you have PCOS. Choose complex carbohydrates which raise your blood sugar level more slowly. So ayan po ha, lalo na po yung mahilig sa carbs na kababayan natin. Yung pong mga naging pasyente natin, at least sinasabihan po natin sila na low fat at yung pong pagkain ng mga carbs, i-limit po natin. Okay? And pangatlo po is we need to be active because exercise helps lower our blood sugar level, particularly if you have PCOS, and increasing your daily activity and participating in a regular exercise program. Particularly yung mga kababayan natin nagpo-form ng different groups, any forms of exercise, make yourself active. Napaka-importante yan. This may treat or even prevent insulin resistance and help you keep your weight under control and trying to avoid diabetes. So, ayan po ha. So, whatever na pinasok natin sa katawan natin, energy in, dapat ganun din yung energy out natin. Para at least hindi ma-deposit sa katawan, hindi tayo lalaki. So, sa ating mga kababayan na may PCOS, just remember na kung ano po yung mga causes, ano po ang symptoms ng PCOS na ito. And because doon po sa symptoms and causes, malalaman nyo rin po on how to prevent and how to take care of yourself, particularly in terms of the treatment. Kasi kung iisipin po natin yung binanggit natin, ito po mga binabanggit kong ito,
in terms of home remedies. Maintain a healthy weight. Madali po yan. Okay? It involves discipline. Sabihin ng iba, mahirap para sa kanila. Kaso hindi pa man tayo nagsisimula, nagrereklamo na tayo, sinasabi na natin mahirap. Hindi pa natin natatry. Pangalawa is limit your carbohydrates. There are some people, some patients na laging nagsasabi sa akin, Dok, mahirap pong mag-limit ng carbohydrates because kanin is life. Yes, kanin is life. We need rice. Hindi ko naman sinabing bawalan nyo. Huwag kayong kumain ng rice. Hindi ko po sinasabi nyo. Just limit. Dahil po pag nakakausap po yung ibang kababayan natin, ang pagkain po nila ng rice sometimes isang kaldero or 4 na cups. Di ba po pwedeng bawas-bawasan natin ng rice? Okay? Kung dati isang 4 na cups, sa susunod na week, 3 na lang. Sa susunod, 2 na lang. Sa susunod, 1 hanggang half na lang. Huwag niyo po kasing biglain. Dahil po ang pagda-diet sometimes or choosing the right kind of food, kailangan po tayo mag-sacrifice. Pero yung pagsasacrifice natin, konti-konti natin i-trim. Okay? Pag na-trim na natin yan, okay, huwag na po tayong babalik. Kasi minsan, nandadaya tayo at nag-cheat tayo and then bumabalik ulit tayo sa ating lifestyle. Okay? So, moving forward, marami pong salamat. I hope that you learned so many things ngayong gabi sa ating discussion. Maraming salamat po sa ating mga super chatters. Ayan, si Bisayang Laagan. Maraming salamat po sa mga super chatters, super stickers natin. Si Jane Ocampo, thank you. Si Miss Honey Lamenta, maraming salamat po. Sa lahat po ng ating mga health supporters, maraming salamat po. Hindi ko na po kayo isa-isahin, but thank you so much for helping sa pagiging health supporter ninyo sa ating Facebook page, Health Talk by Doc Mike. If you're not yet a supporter, you can click yung pong become a supporter dyan. Sana po marami pa tayong matulungan sa ating mga discussion and sana po may natutunan kayo dito sa ating discussion tonight. Yan, may mga comments yung mga kababayan natin. Sabi ni Miss Judy, Doc, ang red rice at brown rice po ba okay? Nakapalit sa white rice. Mas okay po yun. Pero still the same concept po. Hindi ko rin po binagbabawal na kainin nyo si white rice, si brown rice, or si red rice. Ang importante po dito, kung ano mo pong kinain natin, alam po dapat natin na eat always in moderation. Huwag po sobra-sobra. At kung kumain po tayo, para po hindi ma-deposit lahat ng mga calories dyan sa katawan natin, do some exercise. Okay? At least 15 to 30 minutes of exercise in a day. Ayan mga kababayan. Pero wag naman po kayo mag-exercise yung medyo late na ng gabi because pag po nag-exercise kayo ng late ng gabi, hindi po kayo kaagad makakatulog kasi tumataas naman po yung hormones din natin, yung endorphins natin. Pag mataas ang endorphins natin, hyper tayo pag gabi. So, ayan, mag-exercise po kayo morning or bandang hapon pag wala po kayo masyadong ginagawa. Huwag niyo pong sabihin na mahirap po mag-exercise kasi nagtatrabaho na po. Time management po yan. Time management. Nasa sa atin po, kung gugustuhin natin, walang imposible, kaya natin yan. Konting lang, maglaan lang po ng konting oras muna para sa sarili natin. Okay, kaya po natin yan. Pacing lang. Yan. Sabi ni Hannah, dati Doc, rice is life. Noong nag-check up sa blood test, natuto akong mag-less rice at more fruits. Di ba? Ang ganda. Less rice, konting ganito, more green, more fruits, di ba? Mas maganda yan. Sabi ni Salvi Milano, thank you. May natutunan na naman po kami ngayong gabi. Maraming salamat po. Leonie Maris, sabi niya, half of small bowl lang ang kaanin ko po, Doc. Okay. Wag naman po kayong tipirin nyo ang sarili niyo at wag na kayong kumain. Hindi naman po ganoon. Magkakasakit din naman po kayo. Okay? So dapat yung tamang pagkain, healthy food, healthy meal, ang i-prepare. Di ba kayo rin naman ang nagluluto, kayo rin naman ang nagpiprepare, kayo rin ang namamalengke. So alam nyo po doon sa palengke kung ano ang bibilin po ninyo. Okay? However, pag kayo po ay nagdi-day off, di ba pag day off,
Ano pong binabaon ninyo? Ang baon po ninyo pag day off, ayan, yung gusto niyo yung masarsa, mamantika. Kasi pag ayaw kainin, you should motivate yourself. You should be the influencer ng mga kaibigan ninyo. Maaring yung kaibigan po ninyo, sa una, ayaw-ayaw, but eventually, ayan, magagaya na sila sa inyo. Simula, kagaya din ko po before. Marami po tayo mga kababayan before, they take for granted pagdating sa health. Look at you now. How many viewers are watching? Okay? Kasi you want something for yourself. Ilan po ang nanonood ngayon? 120 people watching now. So these 120 people watching now, gusto nila po malaman kasi they want something sa pagbabago sa kanilang sarili. 'Di ba? Yan po ang importante. Some don't watch. Okay lang po 'yon. Wala tayong problema doon kasi mas gusto nila manood or maaring busy po sila. Okay? But remember, you need to find time para sa sarili po natin, para po sa mga kinakain natin. Prepare the food that you think it's nutritious, that would help you feed your body, okay? Feed your cells, feed your tissues, your organs, your system, para po maging healthy sila. Dahil po pag nagkasakit, mahirap po. Okay? Just like what happened last few days ago, isang kababayan po natin sa Hong Kong ang nagkasakit. And we don't want na marami pang magkasakit, di ba? Kung pwede, primary prevention is always better than cure. So once again, this is Dr. Mike. Maraming salamat po sa lahat po ng nanood ngayon. Sana po may natutunan kayo. Sana po na-inspire kayo dito sa discussion natin ngayong gabi. Sa mga questions po ninyo, mga comments po ninyo, I'll read them all throughout. And then tomorrow sa ating live, sa ating Facebook Live, we'll try to discuss din itong mga questions po na ni-raise ninyo dito sa ating discussion board. So once again, maraming salamat po. If you failed to watch the previous episode, you can go back doon po sa mga previous episode natin. Check nyo na lang po kung anong pong mga topics. There's tons. There are, ilan na ba? 300 plus videos na meron tayo. Some of them, majority of them are health-related topics or diseases or illnesses. You can check from uric acid to insomnia to colon cancer to peptic ulcer and so on. Marami po. Pili na lang po kayo doon. And also don't forget kung may gusto mag-comment kayo, mag-comment po kayo doon. You could also share sa inyong mga kaibigan para po makatulong din po tayo sa kanila. Okay? So sa lahat po ng viewers natin, sa ating mga 10,000 plus subscribers sa ating YouTube, maraming salamat po. If hindi pa kayo subscriber sa YouTube, you can subscribe. And if you're not yet a follower dito sa ating Facebook page, you can always follow us and like us. Okay? And become our supporter. So once again po, maraming salamat po. Have a great night everyone. Be safe, be healthy, and be nice. Good evening everyone. See you again tomorrow night.